Tinanong si Pangulong Bongbong Marcos kanina sa isang ambush interview or media interview ng isang uh, reporter tungkol nga po kung anong masasabi niya dito kay Jonathan Morales. Finally, nagsalita po si Pangulong Bongbong Marcos. Actually, parang ayaw niya nga munang sagutin yun kasi parang wala namang kahalaga talaga itong si Jonathan Morales. Eh. Ibig sabihin, hindi talaga ito dapat binibigyan ng panahon. Ganun pa man, dahil napakabait ng ating Pangulong Bongbong Marcos, dinirekta niya na lamang sagutin yung katanungan. Ang tawag niya po kay Jonathan Morales ay isang pathological liar. O, pakinggan po ninyo ang pahayag po dito ni Pangulong Bongbong Marcos. May comment po ba kayo doon kay Agent Morales na ano po yung masasabi po ninyo? Mahirap naman bigyan ng ano, yan. You know, this fellow is a professional liar. At uh, parang jukebox yan eh. Kung ano yung hulog mo na, basta maghulog ka ng pera, kahit anong kantang gusto mo, kakantay niya. <laughs> <laughs> Siguro yung mga kabataan, di na inabot yung jukebox, ano? pero ako, inabot ko pa yun eh. Alagang piso, maghuhulog ka, tapos pipili ka ng kanta. Pagka nakapili ka na ng kanta at nakapaghulog ka na ng piso, pipindutin mo na yung song at tutugtog na yon. Parang ganito, describe nitong si mahal na Pangulong Bongbong Marcos, si Jonathan Morales. Ibig sabihin, mayroong naguutos dito. Hindi man sinasabi yan ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero sa sapantahan natin, sa kanyang mga litanya kanina, ganon ang gustong iparating sa atin ni Pangulong Bongbong Marcos. Merong nagpapaawit dito kay Jonathan Morales. And your guess is as good as mine. Ha? wag na tayo magbanggit ng pangalan. Alam nyo na yon kung sino po yung tinutukoy natin dito na maaaring nagpapaawit dito po kay Jonathan Morales. Tuloy po natin ang sinasabi ni Pangulong Bongbong Marcos. Oh, wala, wala, hindi ko kaya walang say-say. Tingnan mo na lang ang kanyang record. Tingnan mo na lang kanya may kaso siya ng na false testimony. O oh, yan, ganyan. Ilang bang mga mara, marami siyang, marami Salamat siyang tanap. history na kung sino-sino sinasangkot, kung saan-saan. mo na yung sarana. Hindi, e, hindi. E, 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 parang yun ang, yun ang doon sa kung doon sa yun ang hanap buhay yata niya. Kaya professional liar ang tawag ko sa kanya. O, oh, di ba? Oh, professional liar ang tawag ni Pangulong Bongbong Marcos dito kay Jonathan Morales. Eh wala naman kasi talaga itong sinasabing katotohanan mga tol. Kaya nga nagtataka tayo dito kay Senator Ronald De La Rosa kung bakit pinapalaki niya pa ang issue na ito to the extent na kung ano-ano pa ang mga isyong ini-entertain niya other than doon sa Pidea Leaks. Ngayon balikan po natin yung unang hearing sa Senado, Mama Dog. Ito po ay ang pagsisiwalat ng Philippine Drug Enforcement A Enforcement Agency kung sino po ba itong si Jonathan Morales. Ipapaalala lamang po natin sa publiko kasi baka nakakalimot eh. Baka yung iba nauuto ni Jonathan Morales na yung mga sinasabi niya ay may katotohanan. Wala po dahil ito pong si Jonathan Morales ay talagang tunay na sinungaling. Balikan po natin ang paunang salita ng Director General ng Philippine Drug Enforcement Agency na si Director General Lasso. Kaugnay po ng background nitong si Jonathan Morales. The Chairman of the Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, fellow guests, good morning. With the indulgence of this esteemed committee, Please allow me to read a short statement conveying our support to this hearing but our apprehension on one of the resource persons Mr Jonathan Morales. On April 9, 2024, I received a letter dated April 7, 2024 from Mr Jonathan A Morales pertaining to alleged classified documents which Morales claimed he initiated but were eventually left in his former office the Pideya Intelligence and Investigation Service upon his dismissal. From Pideya, with this letter, PIDEA conducted an investigation on the matter. Based on our investigation, the Pideya and this Honourable Senate Committee cannot expect any genuineness from Mr. Morales on the following reasons. On the screen, is his Pideya personal data sheet in the custody of PIDEA. Morales misrepresented himself okay. when he. Ngayon, pasensya na kayo kung muli tayong uulit ng topic natin. Kasi tinanong si Pangulong Bongbong Marcos, alam niyo naman, lab na lab natin si PBBM at sisigundahan natin na sinungaling talaga itong si Jonathan Morales. Sa ipinapakita po ngayon ng Philippine Drug Enforcement Agency, ito po ay nakabase sa mga ebidensya, mga dokumento na nagsasaad kung ano po ang pagkatao nitong si Jonathan Morales. By the way, before I forget, si Jonathan Morales, ito po ay nakita sa isang pagtitipon kung saan ang dating Pangulong Rodrigo Duterte ay nagsasalita sa kanilang harapan. At ano ang impresyon natin doon? Ibig sabihin, merong koneksyon. Kung hindi man personal or direkta, Itong si Jonathan Morales sa Duterte administration, maaring may mga kakilala siya, hindi ka kasi maaring makapunta sa isang activity ng pangulo kung walang tulay para man, para nandoon ka, para ma, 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 makita ang iyong presensya sa nabanggit na pagkakataon. At dito sa picture po na ito, makikita po natin na itong si Jonathan Morales ay isa sa audience ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. At ang pinakamasakla pa rito, ito ay panahon na siya ay merong warrant of arrest at hindi po ito na iseserve sa kanya. Bakit? Ang katanungan po natin. Bakit hindi na iserve sa kanya ang warrant of arrest na yan since 2017 pa? Anong meron? Siya ba ay pinag-ingatan ng Duterte administration kaya hindi siya hinuli kahit may pending warrant of arrest siya? sa korte sa Pampanga. Ngayon, balik tayo. Dito po sa sinasabi nito pong si General Lasso. Minis represent nitong si Jonathan Morales ang kanyang pagkatao nang siya po ay nag-apply sa Philippine Drug Enforcement Agency sa mga hindi pagsagot ng tama doon sa kanyang personal data sheet. Standard po ito para sa lahat po ng kawani ng ating gobyerno. Ikaw ay tatanungin doon kung ikaw ba ay na naging uh, convicted for a for an offense or or administrative charge o kung ano man yung mga naging background mo sa nakalipas na panahon. Dapat kung ikaw ay for example na drop from the rolls, dapat in-specify mo doon which is hindi po yon ginawa nitong si Jonathan Morales. Isa pong ebidensya na siya po ay nagsisinungaling. with Pideya in 2008 by intentionally omitting that he was previously charged and, in fact, dropped from the rolls or dismissed as a member of the PNP. He should have been dismissed earlier or denied employment by Pideya should his perjured statement in the personal data sheet that he submitted had been timely discovered. Under oath, Morales did not disclose that he was earlier dismissed from the PNP. Morales joined the PNP in 1993 and was dropped from the rolls twice. Mr. Morales was appointed in April 26, 1993, and a little over a year only, he was dropped from the rolls in April 25, 1994. After getting reinstated in the PNP on December 13, 1997, a gap of three years, Morales, Morales got suspended from July 1 to September 29, 2007, and again dropped from the rolls on August 28, 2008. Diba? Tatlong beses na drop from the roll, Tapos na Ako, hindi ako maglilihim sa inyo. I was suspended sa PNP. Pero alam ko lahat kung ano ang kadahilanan. Alam ko kung ano ang petsa. Alam ko kung ano ang detalye. Itong si Morales tinatanong nitong si Senator Jinggoy Estrada, hindi niya na raw matandaan partikular ang mga pecha. Oh, kaya doon nagsisinungaling na naman siya. Ituloy po natin ang sinasabi dito ni Director General Lasso. In 2009, Mr. Morales was hired as an investigation agent 1 in PDEA. In the PDS that he submitted with his application, Morales made it appear as if he did not have a broken service in the PNP there was continuity in his uh, assignments the like the PDEA likewise dismissed him from the service in November 21 2013 ito, ikatlong kasinungalingan ito nitong si Jonathan Morales kasi pinalalabas niya na siya po ay pinag-iinitan lamang ng Philippine Drug Enforcement Agency kaya po siya natanggal sa serbisyo pero doon po tayo magbabase sa ebidensya, hindi po sa salita lamang. Ano ang ebidensya? Apat na ahensya ng ating gobyerno ang nagkonfirma na siya po ay sinungaling dahil siya po ay natanggal sa PIDEA for dishonesty, grave misconduct, and conduct prejudicial to the best interest of the service. Una yan, inassess, inevaluate, nagkaroon ng due process, at napatunayan na siya ay ganun nga ng PIDEA. Hindi siya nakontento. nag siya ng motion for reconsideration. Hindi pa rin siya kinatigan. Kaya inakit niya po ito sa Civil Service Commission, ikalawang institusyon. Ang Civil Service Commission sinabi na tanggal ka talaga sa serbisyo sapagkat totoo ang mga alegasyon sa iyo. Hindi pa rin siya nakontento. Inakit niya sa ikatlong pagkakataon sa Court of Appeals, ikatlong institusyon na nagsasabi na sinungaling itong si Jonathan Morales. Kasi ang sabi ng Court of Appeals, pinagtibay nito ang desisyon ng Civil Service Commission. At sa huli, ang Korte Suprema. Pinagtibay ng Korte Suprema ang dismissal from the service nitong si Jonathan Morales. Kaya hindi niya pa pwedeng sabihin ngayon na pinagiinitan lamang siya ng PIDEA. Kasi imposible naman na ang Civil Service Commission, ang Court of Appeals at ang Supreme Court magbabase lamang doon sa kanilang paniniwala. Hindi yon ganon. Ang tatlong binanggit natin na institusyon, partikular ang korte, nagde-decide dyan ng naaayon po sa ebidensya. Kaya malinaw na itong si Jonathan Morales sa pagkakataon na siya ay tinanggal sa serbisyo ay nagsisinungaling. Tuloy po natin. For dishonesty, grave misconduct, and conduct prejudicial to the best interest of the service. Attendant accessory penalties of cancellation of eligibility for future of retirement benefits Disqualification from employment in the government service and bar from taking civil ex service examinations. Morales appealed this decision before the Civil Service Commission, the Court of Appeals, and the Supreme Court, but all appeals were dismissed. Apart from administrative cases, criminal cases were also filed against Morales. Oh, na mga criminal cases. And eh, most of them na dismissed, but it doesn't mean na hindi niya ginawa. Tandaan po natin, ang dismissal or acquittal ng isang akusado, hindi ibig sabihin hindi niya ginawa. Merong mga procedural aspect na baka hindi nasunod, kaya nauwi sa dismissal ng kaso. Merong mga pangyayari na hindi na-improve beyond reasonable doubt, kaya nauwi sa acquittal ng akusado. Pero hindi ibig sabihin hindi niya ginawa ang mga ibinibintang sa kanya. Ano yung mga ibinibintang dito? kay Jonathan Morales. Ako na ang magkukwento para hindi na tayo makinig pa dito sa Senado. Ang una ay yung paglabag sa ating revised penal code, extortion. Nag-extort sila di umano ng halagang 8 milyon kasama ng ibang mga personel sa PIDEA. Bagamat hindi po yun napatunayan, still umabot po yun sa korte. Tapos, Sinampahan po sila ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 Section 91 and 92. Ito po yung responsibility ng isang public officer na ganapan ang kanyang tungkulin ng naaayon doon sa batas Republic Act 9165 at saka yung tinatawag na delaying and bungling in the prosecution of dangerous of uh, criminal offense. In short, parang nakipagsabwatan ka o hindi ka gumanap sa iyong tungkulin kaya nauwi sa pagkakadismiss o pagkakadelay ng prosecution. Acquitted dyan si Jonathan Morales. But again, inuulit natin, hindi ibig sabihin, hindi niya ginawa yon. Pero, ang pinakamahalaga ngayon na dapat nating tandaan dito na hindi dapat paniwalaan itong si Jonathan Morales, ito po ay sa korte mismo nagsinungaling. Kaya meron po siyang kinakaharap na kaso na paglabag sa Article 180 ng ating Revised Penal Code, yung false testimony. Yon ay isang patunay na ito ay hindi talaga mapagkakatiwalaan sa kanyang mga sinasabi. At na-observe naman po natin kung gaano po kapatological layar itong si Jonathan Morales. Kung ang ginagamit na salita ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos is a professional liar, tayo naman babansagan natin siyang pathological liar. Kasi mismong ang nire-respeto niya. Sabi niya, sobrang taas ng respeto niya at uh, dito kay former Director General and Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines na si Dionisio Santiago. Ngunit ang sabi sa kanya, nung ma-interview ito ni Nino Barsaga, saksaka ng sinungaling si Jonathan Morales. At kahit daw ipolygraph test yan, papasa kahit nagsisinungaling. Ganon kagaling magsinungaling itong si Jonathan Morales. Ngayon, bakit napakahalaga ng issue na ito na ipagdiinan natin ang kredibilidad nitong si Jonathan Morales? Kasi pinalalabas ng kabilang farlor yung mga sumisira sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos na isinisip daw natin ang issue. Hindi daw po doon sa tunay na issue ayon sa kanila na adik si Pangulong Bongbong Marcos. Eh wala naman yung katotohanan, di ba? Pero bakit natin ginagawa? Kasi wala naman siyang ibang ibinibigay na ebidensya. Ang tanging ipinoprovide niya na ebidensya ay ang kanyang testimonya. And the only thing to to rebut the same is siyempre i-discredit mo yung kredibilidad niya by showing evidence na ito si Jonathan Morales ay talagang impact liar. Ganun po ang ginagawa natin ngayon dito kung bakit natin ngayon to inuulit. Ngayon, ang nakakabuisit, Itong Senado. Salamat na lamang at lastly nagsalita na itong si, at finally nagsalita na itong si Senate President Migsubiri na walang batayan ang mga sinasabi nitong si Jonathan Morales at saka si Senator Chis Escudero, misto lang ni-lecture na rin po itong si Senator Ronald de la Rosa. Ganun pa man, nakalulungkot kasi dapat sa unang hearing pa lang tapos na ito kumipiyok-piyok pa ako, binata na. Wala na dapat sumunod pa na hearing. Pero anong nangyari? April 30, sinunda nung May 7, at masusundan pa sa May 13. At nagpapaulit-ulit lang naman yung sinasabi ni Jonathan Morales tungkol dun sa PIDEA leaks, kuno. Pero ang dami niyang mga sinasabi na other than doon sa tunay na issue. Pinakahuli pa nga dyan, pinagbabanggit niya na yung mga pangalan, katulad ni First Lady Lisa Marcos, na ayon na ayon talaga sa script ng mga DD sheet particular nitong si Claire Eden Contreras. Ngayon, napakaganda ng reaction video dito nitong si uh, Atty. Claire Castro. Kaya sa nangyayari ngayon diyan sa Senado, eh sana naman Senator Ronald De La Rosa, itigil nyo na yan. Walang kakwenta-kwenta. harap parapan na kayong inuuto. O baka naman kasabwat kayo talaga para siraan si Pangulong Bongbong Marcos. Wala eh. Ang dictate ng ng hearing ninyo, si Jonathan Morales, hindi naman po kayo. And worse, pagka nasusukol si Jonathan Morales, para kayong abogado na umeentra at ipinagtatanggol pa siya. Ngayon, pakinggan natin dito ang observation ni Attorney Claire sa kanyang uh, Batas with Attorney Claire YouTube channel. Hindi hey mong kayo, ang daming pwedeng i-question e na nakakasakit na ng ulo kasi na naiiba nang naiiba yung issue. Hindi makontrol. Tama. Ni Senator bato 'yon Or... Yun ang problema, Senator Ronald de la Rosa. Hindi namin alam kung kayo po ba ay incompetent na senador o hinahayaan nyo lamang kasi bahagi ng script na dapat makapagsalita itong si Jonathan Morales. Alin ba talaga sa dalawa, Senator Ronald de la Rosa? Kasi kung ang mangyayari, patuloy lamang yung ipapakita yung ganyang sitwasyon sa Senado, dalawa lang ang pag-iisipan namin dyan. Incompetent kayong senador dahil hindi nyo alam kung ano ang ginagawa ninyo sa Senado or kung alam nyo ang ginagawa nyo sa Senado, bakit nyo hinahayaan si Jonathan Morales na magbanggit ng magbanggit ng kung ano-anong issue na napakalayo doon sa hearing na supposedly nakatutok lamang sa di umano'y na wala namang katotohanan. Ang masakla pa dyan, Senator Ronald de la Rosa, moto proprio nyo pa yan. Hindi man lang dumaan yan sa isang resolusyon. Samantala, yung isang resolusyon na ang tagal na nakasampa na dyan sa Senate of the Philippines, kamakailan lamang nagkaroon ng aksyon ang leadership ng Senado. Ito yung sa Gentleman's Agreement. Pero kayo, napakabilis. Nakabakasyon pa kayo, nag-send ng letter itong si Jonathan Morales. Tapos outrightly, nag nag-release kayo ng notice of hearing ng hindi man lang binet yung sinasabi nitong si Jonathan Morales. Antimano, sinalang nyo kagad sa committee hearing. Hindi nyo man lang inalam talaga kung makatotohanan o hindi ang kanyang mga sinasabi. Saka sa pagitan ng dalawang nagtatalong idea, ano ang mas paniniwalaan ninyo? Yung institusyon o isang taong sinungaling? Sinasabi ng Pideya. Walang PDEA leaks. Walang dokumentong nag-leak. Dapat tapos na kagdoon ang investigasyon Kasi yung ahensya na ang nagsasabi. Ngayon, sinasabi nyo na meron kasi authentic ang mga dokumento dahil sa butas ng puncher. Alam niyo, Senador Ronald de la Rosa, kung hindi kayo manhead, tatamaan kayo sa sinabi ni Senador Chis Escudero eh. Doon sa hearing na isinagawa dyan sa Senado. Ano ba ang sinabi ni Senator Chis Escudero? O balikan nga natin 'yon mga tol. Gusto ko lang ipaalala sa publiko kung paano nilektura ng hindi yata alam nitong si Senator Ronald de la Rosa siya ni Chis Escudero. Ito ba? Ha. Hanapin po natin yung hearing na 'yon sandali lamang o, dito tayo. Apart so, time. Thank you. Uh, ito ba? Tingnan natin kung ito 'yon. Yan. Bilang halimbawa, Mr. Chairman, binanggit niya yung kanyang um, informant, hindi na niya maalala. Um, he is not testifying as to the truth of what the informant saw. So, Senator Ronald De La Rosa, mag-aral ka. Ito, teacher mo ngayon, si Senator Chis Escudero. Or said, yung informant lamang po ang pwedeng makapagsabi nun, hindi si Ginoong Morales. So kung may papatawag po tayo, yung nakahalubilo niya. kumalala niya at babanggitin niya ay eh, dahil yung informant. Para malaman natin, totoo nga ba yung sinasabi niya o hindi. Pangalawa, binanggit niya si Gunyong Gadapan na binabanggit ang pangalan ng executive secretary. Ang imbitahan po natin kung pwede pa pero ayon sa chairman ay wala na. Yung kiausap at kilala lang din niya si Gunyong Gadapan. Ngayon binabanggit din niya na mayroon doon tigang Napolcom na kumusap sa kanya, inaareglo siya. In short, Senator Ronald de la Rosa, lahat ng mga binabanggit na tao dyan itong si Jonathan Morales, irrelevant sa issue. Kaya hindi nyo na dapat ipatawag pa. Bakit nyo pa ipapatawag? Kada banggit niya, patawag kayo ng patawag. Saka dapat, nung sinabi ng Philippine Drug Enforcement Agency na walang PIDEA leaks, wala na kagad. Ganun lang yung kasimple. Bakit nyo pinaninindigan na authentic pa ang documents? Dahil nakita nyo na ito'y nakapose sa online? at merong butas ng puncher. Nak nang teting naman na yan. Kaya kayo napapansin ng kahit sinong Pilipino ngayon eh. Partikular itong si Atty. Claire na iinis na diyan sa nangyayaring sarswela diyan sa Senado. Hindi niya kinukontrol. He just let him talk. Kahit anong issue. ba? Diba? Mm -mm. Sabi ko nga, itinutumbok na naman niya, partner, yung mandato ng PIDEA na dapat eh, mag-imbestiga na sabi ko mga partner, paano mag-iimbestiga ang isang ahensya kung ikaw mismo wala ka na ibibigay na ebidensya? Paano? Pinagbintangan ka, ka lang. O yan si Rod. Tama, di ba? Mag-iimbestiga ka, walang ebidensya. Ang daling mag-claim. Saka, paano mo palalabasin ngayon, Sen. Ronald de la Rosa, na makatotohanan ang sinasabi nitong si Jonathan Morales, kung wala namang ebidensyang inilalatag. Hearsay eh. Sabi niya, gumagamit ng ilegal na droga si Pangulong Bongbong Marcos. Ano ang ebidensya? Base sa kanyang confidential informant. Hearsay. Hindi naman pa pwedeng maging patotoo yun. Tapos nung inaalam ni Senator Gingo Estrada yung pagkakakilanlan ng confidential informant niya, hindi niya raw na maalala. Imposible uupo sa harapan mo ang isang confidential informant, titipahan mo kagad. Ibig sabihin, may tiwala ka sa information na binibigay noon kung gano'n ang paniniwala mo. Ako, kahit matagal na akong hindi pulis, kilala ko pa lahat ng mga informant ko eh. Pero hindi ko sasabihin. <laughs> Kasi isa yon sa mga dapat pinapahalagahan kapag kalong enforcer ka. Magkapit-pita na nga ika ng bayag, hindi mo sasabihin kung sino ang informant mo. Ngayon, balik tayo dito sa observation nitong si Attorney Clear. Parang sarswela na Senator Ronald De La Rosa. Kung sino-sino binabanggit nitong si Jonathan Morales, tapos ikaw naman, para kang sunod-sunuran, patawag ka ng patawag kahit irrelevant na doon sa issue na iniimbestigahan mo. May ano yan eh, may dating dokumento yan, magamit, iimbestigahan eh, nyo. Yun na? Ganun no. na ba yun? Hindi eh, pwedeng ganun, partner. Diba? Ikaw, ikaw mismo na nagbibintang, kayo ang mag-produce ng konkretong tama. ebidensya para kumilos ang gobyerno. Tama. Kasi nangyayari fishing expedition kayo eh. Ang tama, niya... tama, tama. Oh. Di ba may pinakita ako sa inyo? O oh, eto. Pasensya ka na. Hindi ko naman sasabihin kung sino ka. Ha? Huh? Alam nyo po ba? Merong informant. Eto. Oh. eto, mga fotografyan ng testimonya niya. At sino ang inaakusahan dito ng tao? Ang mga irregularidad, illegal na ginagawa ng ilan sa mga Duterte. Naniwala ba kagad ako? Pasensya ka na kung nanonood ka sa akin. Hindi kagad ka tayong maniniwala. Kasi hindi pa pwedeng porkit sumulat ka, porket nagkausap na tayo sa telepono, eh sapat na para ma-establish natin ang katotohanan. Kailangan natin ng ebidensya. Testimony alone, hindi pa pwede yan. Kailangan talaga merong ebidensya na magsasabi na yung testimonya mo ay makatotohanan. Otherwise, hindi yan paniniwalaan. At dapat ganun ang nagiging paninindigan dito nitong si Ronald De La Rosa. Pero hindi eh. Bagkos, may kredibilidad daw itong si Jonathan Morales. Ang basis kasi nitong si Ronald De La Rosa kung bakit authentic ang documents na yon ay dahil sinasabi ni Jonathan Morales at saka merong butas ng punch ng puncher yung dokumento. O di ba? Once na sinabi mong pinaniniwalaan mo ang uh, once na sinabi mong authentic yung documents base sa paniniwala mo kay Jonathan Morales, ibig sabihin nalilinlang ka na ni Jonathan Morales hindi ka ba naghahanap ng ibang ebidensya, Senator Ronald De La Rosa, para yung claim nitong si Jonathan Morales ay talagang makatotohanan? Pero wala eh. Wala kami nakikitang ganun sa'yo. Kaya again, babalik ako sa sinabi ko kanina. Dalawa lamang. Either incompetent ka bilang senador, Senator Ronald De La Rosa, dahil hindi mo alam ang ginagawa mo, kaya nilelekturan ka ni Senator, Jingoy, uh, Senator Chis Escudero, o kaya naman, baka kasabwat ka sa script na yan para lamang siraan si Pangulong Bongbong Marcos and ultimately, pabagsakin siya sa gobyernong ito. Nandito, pidealix, yeah. document, na sinasabi niyong lumabas. Tapos ang tinutubok niyo ngayon, kasi magpa-drag test na siya. Magpa-drag no. test na siya. Para wala nang problema. Oh, dapat yun, hindi mo yun ine-entertain, Ronald De La Rosa. Ang layo nun sa issue. Sinasabi nitong si Jonathan Morales, bakit hindi nag-iimbestiga ang PIDEA? Eh, ang layo sa issue. Ang issue PIDEA leaks, kuno. Tapos pupunta doon sa drug test. Tapos, halatang halata na itong si Jonathan Morales, nakabase lamang sa kasinungalingan. Akala mo, napakagaling. Sabi niya pa, nasa batas na dapat ang mandato ng PIDEA imbestigahan ang bagay na yon. Eh, doon pa lang sablay na siya. Hindi niya ba alam na ang mga testing center na ito para sa drug test ay accredited ng Department of Health. Ibig sabihin, ang merong mandato para alamin kung sila ba ay nasunod sa regulasyon, hindi ang PDEA kung hindi ang Department of Health. At kung talagang magaling itong si Jonathan Morales, dapat alam niya yon dahil nakalagay yon sa Republic Act 9165. Jonathan Morales, hindi mo kami mauuto, lalo ako. Tinuturo ko yan. Anyway, balik tayo rito, napunta sa akin. Pasan siya na kayo, di ba? Parang hindi kasi siya yung issue, di ba? Pati nga sabi ko yung pati two minute na paglabas ng result ng uh, mm. ng drug test na isinagawa ng St. Luke's pinasok partner. No, which is not part of the agenda. Pati yon. Okay, At yun, at Oy. Yun, so, as a final note, um, Ma'am, Vice President, uh, could you just uh, give us your thoughts on the State of the Nation address? Um, Yes. So, initially, uh, the Sona, the, SON, the State of the Nation of uh, President Marcos, I think uh, everyone or many of those who do not understand economic numbers. were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech. That that was, I think, the reason why it, take, it took a, it took a long time for people to start. Class. Okay, na nyo na si itok atok. O mga basher, ganyan ba yung gusto ninyong ipalit kay Pangulong Bongbong Marcos? Sasabihan nyo, bangag si Pangulong Bongbong Marcos, aba, ang layo-layo naman. O samantala yung napanood natin, itok-itok. Tuloy tayo dito sa pinag-uusapan natin looks. Which is, Senator Bato, lumalawig ka na. Di diba, Hindi na yan part. Hmm. Ang maganda kasi dito, partner, lumabas na rin si, ano, si Senator um, uh, oh, Cheese. Yan. Oh, yan. anyway, no. nabanggit na natin kanina yan. O oh, ngayon, mga tol, bakit natin inulit ito? Pasensya na kayo. Ayoko sana nang nagpapaulit-ulit ng topic. Pero hindi eh. Nagsalita kasi si Pangulong Bongbong Marcos at kailangan natin bigyan ng emphasis ang pagsasalita na ito ni Pangulong Bongbong Marcos kanina. Ulitin po natin iyan. May comment po ba kayo doon kay Agent Morales na ano po yung masasabi po ninyo? Mahirap naman bigyan ng ano, importansya yan. You know, this fellow is a professional liar. At uh, parang jukebox yan eh. Kung ano yung hulog mo na, basta maghulog ka ng pera, kahit anong kantang gusto mo, kakantay niya. <laughs> oh, kaya eh, wala, wala, hindi ko biyo, walang hmm. say-say. Tingnan mo na lang ang kanyang record. Tignan mo na lang kanya, may kaso siya ng, na false testimony. O yan, ganyan. ilang bang ang mga, mga, marami siyang, marami siyang history na kung sino-sino sinasangkot, kung saan-saan. Hindi, saan. eh, e, e, parang yun ang, yun ang, doon siya, doon siya, yun ang hanap buhay yata niya. Kaya professional liar ang tawag ko sa kanya. Uh, yun ang hanap buhay yata niya. Uh, bagamat hindi sure si Pangulong Bongbong Marcos dyan, pero kung titingnan natin ang kasaysayan, taong 2002, tinray niyang siraan si dating CPNP Pampilo Lacson. Ha? Tapos, nung nasa PIDEA na siya, kung ano-anong kalokohan ang pinagagagawa niya, kaya sinipa siya. Nararapat lamang si Pain siya. Ano ginawa niya? Kung sino-sino siniraan niya, even si Dionisio Santiago ayon sa kanya, sinaging biktima rin ng paninira nitong si Jonathan Morales. At ngayon, ang ginagawa niyang biktima sa kanyang paninira, si Maricel Soriano at saka si Pangulong Bongbong Marcos. Pero kung pagtatagni-tagniin natin ang mga pagkakataon mga tol, nakakuha ng idea ang grupo na ito ni na Claire Eden Contreras o ang mga Duterte sa paglabas nitong si Jonathan Morales kasi hindi nila mapatunayan ang pulburon video. Nape-pressure na sila, lalong-lalo na dito sa social media. Kasi lagi nilang sinasabi, may pulboron video, may pulboron video. Tapos yung boss nila, pabago-bago ng paniniwala. Kasabihin, wala. Sasabihin, adik si Pangulong Bongbong Marcos. Kaya na-conceptualize nila ngayon ang idea na ito. Pero paano sila napunta sa idea na yan? O public knowledge naman, o public knowledge naman, yung sitwasyon ni Maricel Soriano sometime in 2011. 'di ba ni siya ng dalawang kasambahay at inakusahan siya na gumagamit ng ilegal na droga. O kaya doon sila kumuha ng pagkakataon para i-relate ito kay Pangulong Bongbong Marcos. Ngunit ang hindi nila nakikita na nung mga panahong iyon, ever since pa lamang, dilaw na si Maricel Soriano. Paanong mangyayari na ang isang dilaw kakampi kay Pangulong Bongbong Marcos? Paano din mangyayari na nung mga panahong iyon, kasagsaga ng impeachment trial, busy busy si Pangulong Bongbong Marcos at nakikita natin every now and then sa mainstream media na nagpapaunlak ng interview. Paano din mangyayari na si Pangulong Bongbong Marcos kung talagang adik, napakaganda ng pangangatawan nung mga panahong iyon. Kitang-kita naman natin sa itsura. Higit sa lahat, out of topic pero related pa rin kung bakit hindi adik si Pangulong Bongbong Marcos. Siya ay nag-donate ng kanyang kidney sa kanyang ama. Ito po ay inamin ng uh, kanyang kapatid, kung hindi ako nagkakamali, o si Pangulong Bongbong Marcos mismo sa isang balita na naipublish noong 2002. Ito ay nangyari noong 1983. Ang isang tao na nagtataglay na lamang ng isang kidney, hindi po yan kayang mag-sustain ng illegal drugs sa katawan. Ang trabaho ng kidney, hindi tayo doktor, pero nakakapanood naman tayo ngayon ng mga doktor, yan yung lumilinis sa dugo po natin. Ang ilegal na droga, pinapadumi po nito ang dugo natin. Kapag dumumi po ng dumumi ang dugo natin, yan po ay padadaan sa kidney at lilinisin po nito. Para pagbalik sa sistema po natin, hindi tayo malalason. Ngayon, pagka-failure na ang kidney mo, nagkakaroon na ng dialysis. O si Pangulong Bongbong Marcos. Meron bang ganun, 'di ba? Wala, very healthy. Gym rat nga kung tawagin si PBBM eh. Kasi napakasipag mag-exercise, laman lagi ng gym. Pinakita niya na 'yan sa mga nakalipas na vlog niya. Nagbe-bench press, nagda-dumbbell press, tumatakbo. Ganyan ba ang adik? Anyway, Maraming maraming salamat sa inyo mga tol sa 1,804 na manonood po natin sa YouTube at 373 sa Facebook. Shoutout po sa inyong lahat. Hanggang dito na lamang at pasensya na hindi na po ako magbabasa ng inyong mga komento. Shoutout sa lahat. Maraming maraming salamat. Suportahan po natin lagi ang ating pangulo. Ipagtanggol po natin dito sa social media. Ipanalangin po natin lagi ang kanyang kaligtasan, sampo ng kanyang pamilya at mga taong kanyang pinagkakatiwalaan. Hanggang dito na lamang. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now, mga tol.